Cheapskate alert guys! 500 to 750 pesos ang NFT ng Monster Infinite. For more details, check this video out. Hi guys, I'm Jan aka Soral. Welcome to our YouTube channel. Please subscribe and let's go! Siyempre, this made possible ng mga devs ng Monster Infinite despite na maraming nangyari for the past weeks, no? About yung issue ng manipulation. They keep their promises since the start. Makikita nyo yan sa mga AMA session nila, sa Twitter account nila, kahit sa Discord community nila. Pero syempre, para makasave kayo ng oras, medyo sinamarize ko na yung mga key takeaways. So, unang-una, no, follow them on Discord, Twitter, YouTube. Pati basahin yung medium nila kasi nandun lahat ng information. Rather than maniwala muna kayo sa kung saan-saan, always verify yourself. Kaya yun, nasabi ko, kudos sa kanila. Kitang-kita naman dito sa kanilang Discord group na sinabi nila $10 to $15 yung soul-bound monster nila na NFT. Isipin mo at around 500 to 750 pesos magkakaroon ka na or malalaro mo na tong laro na to. Diba? So not bad. At dahil lower yung cost ng entry, syempre, cheapskate alert, lesser risk. Diba? Kumbaga, konti na lang itatalo mo, mas higher pa yung magiging returns mo dahil kung titinan natin on how Axie Infinity flew, diba? Ngayon, nasa around 7.5, isang Axie, diba? Kung ikaw mag-umpisa ka ng 750, kahit kalahati man lang ng 7.5 ng Axie is kikita ka, diba? Kaya not bad. Low cost of entry, higher growth. And dahil low entry siya, mas marami nang papasok dito. Okay, kahit na yung mga conventional games, nakita nyo naman kung magkano yung mga laro sa Steam, sa PlayStation, sa Xbox, parang mas magiging mura to. So, mako-convert na yung ibang mga conventional gamers into NFT gamers as well. This was made possible syempre dahil inintroduce na nila yung bagong system, yung Monster Chain. Okay, from Binance Smart Chain, yung money mo, ililipat mo sa Monster Chain. Then, ito yung magkakaroon parang liquidity pool where your money will convert to STT. At yung STT na yan, yan ang gagamitin sa lahat, even sa pagbili ng inyong mga monster. Sa pagko-clone, sa pagbili ng mga kung ano-ano dyan. And syempre, alam niyo naman, na-discuss ko na on the past videos kung paano yung liquidity pool works. Yan ng mga magagastos na STT ay ibabalik nila doon sa liquidity pool. Parang umiikot yung pool cycle nila. Okay? For me, that is a good thing. Ang medyo con ko lang dito kasi bagong system to. Usually ng mga liquidity pool, naka-tie up yan on the price of USDT, of BNB. Pero dito, parang, no, dahil nasa Monster Chain lang siya, it is exclusive yung STT sa money. So, the STT will depend on the price of the money itself. Kung baka ikot-ikot. So, I'm excited on how will this pull off. At to explain more, ito daw yung advantage ng STT Money Pool. As I've said, umiikot-ikot lang. Di ba? Yung players, magkakaroon ng demand, no? Magkakaroon ng demand sa STT. Kung ganon, yung money, i-convert sa STT. At yung money mapupunta sa staking treasury. Then, more rewards sa mga merong money dyan. Higher value of money, magbe-benefit yung mga hodlers. At yung mga hodlers is magkakaroon ng mga prices na syempre, kung ikaw nakikita mo na ganun ang nakuwang reward ng kasamahan mo, for example, nasa ibang NFT ka, mako-convert ka ngayon dito. So, more players, more demands, paikot-ikot lang. So, yun ang gusto nilang gawing sistema. And with this, no, for me, the NFT or yung mga monster might appreciate in the future. So, ito rin yung mga key takeaways ko na nakuha kaka-research nito. You may verify it, panoorin nyo lahat ng AMA, or you can check na lang itong mga to. So, number 1, low clone count, plus high cloning cost compared to Axie. Nakita nyo naman, di ba? 0 out of 4, 1 out of 4, 2 out of 4. Kung kayo ay familiar sa Axie, nasa breeding nila 0 out of 7, di ba? So, with that, mas konti yung parang breeding nila or cloning system, mas kokonti yung supply sa market. Ibig sabihin, pag maraming demand, konti supply, the price of it might appreciate.
Then, yung double layer sibling bond, medyo mahirap nga ito. For example, kung meron ka lang tatlong Monsta, pag nag-clone ka, malamang yung tatlong yun, hindi mo na pwedeng i-clone ulit. Kailangan mo na ulit bumili ng panibagong Monsta. Okay? So, tumataas yung value pag ganun. So pag nagiging sobrang hirap, no, pag napaka-limited ng supply sa market, nagiging valuable yung isang NFT. And, nakadagdag pa yung augmentation nila. Dahil sa augmentation, yung pwedeng palitan yung mga parts ng body, kailangan mong mag-sacrifice ng inyong Monsta. So, bababa na naman yung supply. Ano ba yan? Then, nabanggit natin kanina, no? Lesser risk na siya dahil mababa ang starting point niya. So, cheapskate price, mas higher rewards in the future kung sakala magte-take off siya. And yung nga, nabanggit natin kanina on how STT or the STT money works, no? Magiging stable siya kasi yung STT na gagamitin galing sa money will be used for purchasing Monsta, augmentation, cloning, Monsta trading, cosmetic spending, pati open world crafting. Then, meron pa silang gameplay na pwedeng i-revive yung Monsta nyo pag namatay during battle. So, magiging enjoyable siya sa future and ito nga, very intriguing talaga tong Money STT liquidity pool na to. So, let's see pagkabukas ng market on how the price action will go. So, always remember, syempre, do your own research then, always verify, and risk an amount that you can afford to lose. So ano guys, bibili ba kayo? Comment down below, but don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys, babu!